My achy breaky heart, I just don't think you'd understand. Oh yeah! But if you tell my Andyan mo ba si Mother Valentina? Kailangan video yung dokumentar. Mother, ito po ako. Iba-iba ang jewelry package. Kailangan kong bayaran.
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Okay, mother! Bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish! Ang wish mo daw, wish. Wish! Anong wish? Wish niyo po! Speech, speech. Wish! Anong wish mo? Ano po yung wish mo? Wish niyo ngayong birthday niyo. Nahiling mo, mother. Hiling. So, picture nga ito sa unang Hiling. birthday mo. Anong hiling niyo po sa inyong birthday? Happy birthday. Birthday wish mo. Birthday wish. Magiging fresh always ang katawan. Without, sana walang mga problema. Yun na. Pasalamat ka naman, ate. At maraming salamat po sa biyaya na pinagkaroon ninyo sa akin ngayong araw na ito. Ayan. Okay, mother, blow the candle! Blow! Hipan mo yung kandila, ma. Hipan yung kandila. Hipan mo, mother. Hipan mo. Hipan niyo po. Yay! Happy birthday! Okay, at syempre, merong inihandang letter. Sino ba ang marinig? Happy 82nd birthday to my dearest and forever loving mama. All I wish is to love you more, good health as well, very long life. I'm very grateful and thankful to the Father Almighty for giving you a long life. Many more birthdays to come. Celebrate yearly your bongacious birthday for us. Meaningful. To my kamukha mama, hehehe. Enjoy your special day. All the gifts I claim to the Father Almighty to be strong and young ever. I love you mama so much more. Huwag kang iyak pa. Okay, syempre. Okay, meron din pala si Kuya. Si Kuya Jomar, halika dito. Okay. Okay, ano, kailangan din siya mag-blow. Okay, wait lang, kailangan din siya mag-blow. Okay? Blow muna. Okay, Kuya, make a wish. Make a wish. Ano bang wish? Lapit, lapit. Wala na akong wish na dapat ah. Sa akin na lang yung wish ko. Ayan. Ayan, so, ano ang yung message din sa iyong lola? Happy birthday, Lola. I love you. Ang mga po, ano message din sa inyong lola? Happy birthday, Lola! Okay, meron pa mo ba magbibigay ng message? Pa kay Lola or wala na? Walang nainainig ko. Okay, so, Lola, ano po ang inyong message po kila Ma'am Erlissa at sa inyong anak na si Ma'am Chris? All the way from Hong Kong. Oh, message mo kala Tita Lisa, Tita Bigyan mo siya fruit. Ingat si Kanyada. Sabihin mo. Magpakabait kayo, mga anak. At tulong-tulong kayo. Huwag kayong maghiwalay. Tulong-tulong. At least, maganda yan. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Mahal ko I love you. Mahal na mahal ko kayo. I miss you.
At huwag niyo ako bigyan ng sama ng loob. I miss you, mama. I wish you. Take care. Okay. Please. Happy birthday. Okay, si Sir Jomar. Oh, message mo sa iyong mga tita. Oh. To my beautiful tita. Thank you po. Unexpected. Love you always. Ingat palagi. Happy birthday, Kuya. Bukas pa. Kuya Kim. Ay, so! Yung birthday wish niya to pa rin mo. Ano yun? Hindi ko alam yun. So, okay na? Okay. Okay! So, okay na po ba? Okay na, Mother. Tingin po tayo doon. Okay, magpapakilala na po ako, ah. Okay. In behalf of Edmund's Flower Shop and Party Days, thank you, Ma'am Erlissa at kay Ma'am Chris sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid po natin ang surprise na po nilang ipahatid po sa inyo, ang inyong mga anak. Ayan. All the way from Hong Kong. Ayan, kay Ma'am. Hello, Madam Erlissa. Andito na ako sa wakas. Okay. Thank you, Ten. Ingat kayo dyan. At syempre, paki-like at paki-follow ang aming page. Ayan, ang Edmenchi. Ayan, pa-subscribe na rin po. Salamat. Ayan, Kuya. Salamat, Mother. Salamat din. Masaya kayo. Masaya. Oh, sige nga. Isigaw ko masaya. Masaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Granny. Happy birthday, Mama. Wish you more happy birthday. Sana More tumagay pa po buhay nyo. blessings, more miles to Blessings po. come. Sana malakas pa po kayo. Bye, Mama. We love you. I love you so much. Bye-bye. Good morning, Mama. Today is your celebration of your birthday. I love you. Happy birthday. Good health and long life lagi. Sana masaya ka dyan sa surprise gift ko sa'yo. Kahit malayo ako, mahal na. Kahit andito ako sa malayo, hindi ko pa rin nakakalimutan yung birthday mo. Diba sabi ko sa'yo, every year is a golden birthday for you, Mama. Mahal na mahal ka namin, nila Nathaniel, nila Earl, Mami Chris. I love you, Mama. Once again, happy birthday. Ingat ka lagi. Almighty Father bless you more. Long life. Salamat sa Ama for the long life that you're given to you. We love you from the bottom of my heart and my kids. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Granny. Wish ka, wish. Lola, wish ko pa sa inyo. Sana tawagan pa po ang buhay nyo. Sana maging malusog kayo araw-araw. Okay, next, darling. I wish Granny you're gonna be long life on the world and still stronger for us. And I love you so much and I miss you. I love you po. Love you po. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, my beloved Mama. I hope may God give you more miles to come, more good health, happiness, and stay healthy always. Always remember you are in our heart and in our mind. We love you so much, Mama. Happy birthday. May you live to the fullest in this world. Mama, I love you. Dada. Happy birthday po. Merry Christmas advance. We love you. Happy birthday. Pakain ng lechon. Pakain ng lechon. Kumain pa na baboy. Lahat
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat.